kuha na po na karon pastilan. Masudan po ni tubig ni balay na ko diri nga. Tus kapuya kayo ay. Apay mga mango na ko diha nga. Kadua na gawas o. Ogi ayo ninyo ay. Tus kapuya kayo. Kapoy nang ikuan eh. Dok, katulad ko lupot. Oh no! Kawa ko umutot, oy. Tama kisa kumata. Umutot. Kaya na ako umutot, naisili. At sulod, si Kuya Kamlo. Napay ko doon siya sige nagkaduwag email. Ako na pala yung cellphone mo. Kapoy guys, pag hinlo diri niya. Dura-dura ang niya mga kuwaga mo. May tabi na ni ulan o. Sus, taon, kaulanan na po. Pastilan. Kuya. Halo Kuya Kamlo. Ano po? Oh, ganun. Oh, no! Bata ka mo. Sunod mo dre. Saka mo lang man to sa gawas. Ito. Kapoy, ano kayo panghinlo dre. Oh. Sus, kaya niya mga tiil ba nga. Ragko kaayo niya. Buling kaayo. Pastilan. Uy, sorry kuya. Oh. Kasuko man sa Kuya Kamlo. No, pwede na lang muli nga oh. Na. Mama, chip mo ko na balik ng kandi mo kakaog nagbot. Hilom niya, kapag tubag po sa magulang. Ngisog ako na ko kita, dahil siya kami magulang. Sige, sorry na. Good. Ikaw mo mga iwa, amo. Ako to diyan namin ka. Ako po lagi ko. Di ba mo wala kung matawa mo? Wala sa dito. Sabi mo mo dali ko okay nyo. Nakuha sila sa ano pamalit eh. Pahala ano niya. Ikaw hindi ko dali kay kawan mo mo niya. Pamalik na mo. Ay, salamat na mahawa na itong mga batang pasaway. So, hindi ka pa rin maula, no?